Mga KaVaLoogZ, magkakaroon tayo ng kwarto serye. Nagpa-renovate si KaVaLoogZ Red natin ng kwarto na pwede nating maging second studio. Samahan nyo kami sa journey na to. Ang sabi? Journey? Pakita muna namin sa inyo kung gaano kagulo yung kwarto. Tapos, papakita namin sa inyo after din itong matapos. Sa sobrang dami ng gamit ni KaVaLoogZ Red, hindi namin alam kung saan namin ilalagay. Kaya nagpagawa sila ng parang divider na paglalagyan natin ng mga damit niya na kulang na lang iukay-ukay natin. Tsaka yung mga box ng sapatos. Yun yung una nating pinagawa. Tapos yung ididikit namin sa wall. Hindi muna natin sasabihin kung ano yun. Pagpasensyahan nyo na mga KaVaLoogZ. Talagang magulo muna siya ngayon dahil tinambak natin lahat ng gamit. After naman yan, magandang resulta naman ang kalalabasan. Tingnan nyo naman ang mga kasapatos ni KaVaLoogZ Red. Ayan, may ukay-ukay dito ngayon. Yan yung mga maleta. Tapos yung mga damit, tinakpan muna natin kasi maalikabok. Yan. Diba? Kita nyo naman kung gaano siya kagulo. And may surprise kami sa inyo na ilalagay namin sa wall. Yan. Mga KaVaLoogZ, day 1 ang paglilinis natin ng room ni Red sa baba para magkaroon na tayo ng second studio na background sa ating mga vlogs. And samahan nyo kami ayusin at linisin ang baba para matapos na rin. Ito naman ano lang simpleng renovation lang, hindi naman totally nanghihinayan lang kami dito sa baba kasi parang bodega, so balak namin talaga tong gawing studio. Kaya hindi naman to siguro ganun kaseryoso, pero ginandahan namin syempre, gaya ng pagmamahal namin sa inyo mga KaVaLoogZ. So papagandahin namin tong kwarto hanggang sa mga kaya namin. Yeah. Ayun. Samahan nyo kami sa panimula ng ating buhay mga KaVaLoogZ na lagi na kayong sasama sa amin. Di ba KaVaLoogZ Red? Oo naman. Oo ba? Divider na pinagawa nila. Ayan. As of now, kahoy pa lang siya. Aayusin at pagagandahin pa yan ni KaVaLoogZ Red. Tapos, itong bakal na to, dyan na lang ilalagay lahat ng sama-sama niyang damit para hindi na siya tiklop-tiklop at lahat ng box ng sapatos. Taga. Hala ko pa. Medyo lelos. Hala ko pa. Ayun mga KaVaLoogZ, haggard na kami ni KaVaLoogZ Red Pinturahan. Pinturahan namin. Kami na lang gagawa. Para tipid, kami muna gagawa.
kasi abot yung taas. So ako naman, ako dito sa taas. Abangan nyo, mahaba pa to mga KaVaLoogZ. Finished product. Kung harapan dapat mo ba akong arkilahin? Ang ano naman ito is para yung mga sa lupsog, para pagka di ba magkalagay ka na ng gamit, minsan matatalas yung iba yung tapos di pa yung mga maliliit na kahoy. Yun ang dahilan kung ba't kailangan liyahin, di ba? Saka mas maganda, siyempre, mas makinis. Ito, si KaVaLoogZ pang pagulo lang. Hindi, siya yung finish product. Ay, finish product. Siya yung nagme-makeup nung pinakahuli. Kumbaga kung may naiwan akong hindi ko nadaanan, siya sabi ko kapakapain niya na lang kung meron pang matatalas. Ako yung supervisor. Ako yung manager. Kaya syempre dapat nagtutulungan niya na mag-partner. Nice. Bilib nga ako ngayon dito, natututo na ng mga ganito. Tinatabayan niya ako sa lahat ng gusto ko. Hindi niya yun para maging against kasi alam niya rin naman yung sabihin. Nice. Sabi ko pagka mamaya nag-hammer siya rito, siya rin yung masasaktan. Ako, di ba? So kung didire-diretsuhin natin to, matagal to, parang live. Pagkatapos, ito naman. Pipintura naman kami. Pintura naman. Mura lang, KaVaLoogZ, 50. Hala po ka. Ito, pwede ng karpintero. Pagawin niya ng bahay. At syempre, roller, brush, at maliit na roller pa. Ewan ko kung hugas na to, sana puti ang lumabas kasi ginamit ko sa green. Ayun yung mga gagamitin namin pintura ngayon. Siyempre, kailangan ng newspaper. Yes. Tonight pa to, papers tonight. Kesa mag-date kami. 19, Oh. 19 keme. 2016. Gano'n? Diba? Kaysa mag-date, gawin na lang yung kwarto, studio. Sample. Green siya. Green. May pagka. Itong bakal wag na. Huwag na. Pakintabit na lang natin yun. Hindi, dapat nga dyan brush eh. Ayan, ito. Lagay kami ng mga jar yung mga KaVaLoogZ kasi baka Matuluan yung matuluan tiles yung namin. tiles namin. Hala ka. Maya-maya magpipintura rin ako. Video tag. Ito na, pintura naman tayo. Eh mga KaVaLoogZ, makikipaint ako. Ugulo na naman siya. Yes, ang babae ngayon Hala kailangan ka. matuto tayong ayos-ayos sa mga gamit-gamit. Kasi pag di tayo natuto, mga tayo. Ito ba ako?
views tayo mga KaVaLoogZ. Habang gumagawa kami ni KaVaLoogZ Red, dumating na yung... Hindi pa. Yung mail. Nag-mail na si Google na... Ay, di ba? Ayun mga KaVaLoogZ, nag-mail na si Google na pwede na kaming makakuha ng pin within 2 to 3 weeks para mailagay namin yung pin namin sa Google AdSense namin. At alam niyo na susunod doon. Ayan. I love you mga KaVaLoogZ. Yun, may sinasabi natin KaVaLoogZ Red. And certified na talaga tayong Tagapagpaligaya. yun, gano'n. Yun mga KaVaLoogZ, thank you so much. At syempre, thank you so much kay Lord. Hindi kami pinababayaan talaga. At bless kami. Pasensya na sa background. Yes, pasensya na sa background ko sa likod. Magulo pa dahil nag-aayos pa rin kami. Sobrang saya lang namin kasi dumating na yung aming send na, pwede na kaming mag-request ng pin to Google AdSense. Yun, shinare lang namin ang aming journey mga KaVaLoogZ. Sana. Oh, di ba? Hindi ko nga yung matapos eh. Ano yan eh? Ano gagawin? Ha? Ano gagawin? Duwending salita. Yan ang mga gusto mo sa kausapan eh. Mami, yun ah. Love you to na. Alam, kita niyo po sa KaVaLoogZ Red kung ganit ka praning pag walang camera. Gago ko, inuli mo. Almost Almost done. So, matatapos tayo sa side na to, then... Doon tayo sa surprise. Doon! Turo mo! Doon tayo sa amin side mo. Sa susunod. Surprise. Ayan. White lang siya na plain kasi lalagyan pa siya ni KaVaLoogZ Red ng mga kung anik-anik. Halak ka. Ayan. Finishing na lang. Ginawi na rin namin tong bakal. Ha? Yung bakal, diba? Halak ka. Sampaya. Ito, dinamay na rin natin. Oo. Paano? Puro tama mo. Hindi sabihin mo ng ganyan. Halak ka. Okay na yan. Diba? Okay. Almost done mga KaVaLoogZ. Ayan, natapos na rin tayo Ay, salamat. magpintura. Oo, tama na yan. Yes, pagod na kami ni KaVaLoogZ Red. Papahinga naman muna kami, pero itong cabinet na to, tapos na yan. So, ang dami pa namin gagawin. Sobra Sa side talaga. pa na to, sa side pa na to. Yan. So, siguro hindi muna namin matatapos tong vlog na to. So, Abangan nyo yung abangan finishing nyo na lang muna. nitong... Don't forget to like, subscribe, Oo, subscribe and nyo share. ah. So, dito muna tayo. Bye muna. Bye. Good night. Night.